Ano ba ako? Ayan po. Singaw po Ayan, leak test yan. Ayaw umandar ng motor. Ginawa ng leak test para malaan kung ano ang sira. Ayan, ngayon lumabas ang sira. Pinatay mo pala doon. boss. Oh, buksan mo ron. Ito, walang hangin. Bubuksan ng hangin. Ayun, karga ng hangin. Ayun, para madaling makita. Ayan. Tama. Ayan. Tama. Sasakali natin dito para makita natin na totoo kung gaano presyo pagka supply na hangin na pumapasok ng makina o kaya walang leak ang barbula at piston ring. Ayan. Tigain natin to. Ayan. Ayan, bumaba. Ngayon, ayun ang buwan. Ayun ang reading ngayon. Nakalagay siya sa set tapos 30 dito sa isang pressure gauge. Ibig sabihin, walang leak pag ganyan. Kasi hawak-hawak ko dito. Sakal ko ang hose. Ngayon, bubuksakan ko ang hose para malaan natin kung may leak. Kasi bagong hasa na ang barbula niya. Okay. Hinasa na. Ngayon, para masigurado makita kung ang piston ring ay merong leak. Ito na, tatanggalin ko. Oh. Ayun. Leaks yan. Ayan, ang baba ng reading niya. 20%. Dapat nandun siya sa set. Talagay. Sa yellow. Ayun. Kaya, ayun. Ngayon, ito yung takip ng langis. Pagka ikinamay kami mo, lumalabas ang hangin. Kaya, ayun, ibig sabihin, singaw na talaga, 100% singaw ang kanyang piston ring. Palitin. Kaya ayaw umandar dahil loss compression. Yes, sir. Okay ba? Yes, sir. Okay. Iwas baklas, boss. Baklas uli. Pero nga, babaklasin kasi ay tama ang piston ring. Babaklasin para palitan ang piston ring. Okay. Ano, boss? Ibig sabihin, Ito, uugutin na natin yung black para makita natin kung ano ang diferensya. Kaya uugutin ng aking assistant engineer. First assistant engineer yan. ay, Ayan, lumabas na. Tumambad na kung ano ang problema. alam mo lang. Ito. Kitang-kita yung piston. Ayan. Ayan. To see is to believe. Napakaraming gahe. At ito pa, yung piston niya, piston ring niya, halos ayaw nang gumalaw. Stack up na. Ayan, hindi na mapiga. Stack up na yung piston ring. Ayan. Matutulog na. Yung first at second ring, ayaw nang magalaw. Ayun ang problema. Kaya ayaw umandar ng motor. Oh, puro gahi ang ayan. Ayan ang itsura. Kaya itsura ng kanyang piston ring. Yun naman black. Silipin natin ang black. Tama na rin ang black. Ayan. Kitang kita yung black. Mga guhit na. Ayan. Kailangan dito rebore. Kita na ang problema kung ano. Kaya rebore na ang aabutin ito at palit ng piston ring.